good thing kasi tinutulungan ang yung mga nagdo-donate ng na ibaba. So, bubuksan mo lang yung trunk mo, then sila na magbababa. That's a good thing. Kiddogs, magtatanim tayo today. Ito, sasama ko siya sa lupa. I-grind ko siya. At itong mga coffee grounds, sasama ko sa lupa para may nutrition and then magamit din yung mga cups nito. Dito ko siya itatanim. Yay! Bread flour! Finally you came! Tagal kitang hinanap, bread flour. Simula nung nagka-COVID hirap na humanap ng mga ingredients. Nagtitingin lang kami ng mga appliances. So, tinry ko tong bagong Samsung. Yung meron silang monitor. So, I type in my YouTube channel. Andyan siya. Hello! Good morning! Dito ako nag-vlog sa parking area. Today, mag-aano pala ako. I'll go to Salvation Army or sa mga Goodwill. Pero I think I'm gonna go to Veterans Thrift Store. So, ayan yung mga idodonate. Ang dami. Isang truck. Sana, isang van. Isang minivan. Sana matulungan ako ng mga tao dun sa veterans para i-unload to. So, good luck for me pag hindi ako tinulungan. Dadaan muna ako sa dollar store para makabili nung what do you call this? Yung spray para sa disinfectant. DIY disinfectant. So, right now, uso ngayon yung mga kasi graduation, mga birthday, especially graduation. So, uso ngayon yung mga magdadrive sila sa school. So, kanina yung kay Francis, pero hindi na kami umattend kasi for sure, maraming tao yun and matraffic. Nangyari nga yun, kasi yung friend ni Francis dumaan sa amin kasi may kinuha sila. So, yun nga daw, ang tagal-tagal nila and then ang dami-daming tao. Ang tagal-tagal nila dun sa parade. Siguro inabot daw sila ng 40 minutes bago makapasok sa mismong parade kasi iikot sila around the school So, inabot sila ng 40 minutes bago lang makapasok dun sa pinaka-parade. So, anyway, so I just wanna document or vlog this for today and that's for today. We'll see what's gonna happen next. Alright. Ayan pala yung mga nagpa-parade. So, I don't know if makikita nyo. So, I just wanna let you see kung ano yung mga ginagawa nila. Do I have balloons? And then, I think, hopefully sa Saturday, makarating kami dun sa birthday nung friend ni Francis. Magdadrive din lang in front of their house. Paikot-ikot ata doon. We'll see. Sila, mga nagpa-parade. Ito ano to college. Pag-graduate sila ng college dito sa Southwestern. Look at that. Otay Ranch. Otay Ranch High School. Dito sila nag-start. Dito sa may tapat namin na high school. And high school sila graduate. And then yung mga naririnig nyo nagbubusina, hindi mga protesters yun. Mga nag-graduate nga. They're celebrating. Kahit na may ganitong pandemic and COVID everywhere, they're still celebrating para-paraan. I just came back from dollar store. Ayan, buti meron sila. So, wala lang spray bottle. So, pwede na rin. Next time na lang. Reuse ko na lang yung iba. And then, nakabili ako ng small hand sanitizer. So, next stop is Veterans Thrift Store for donation. Ang bali sa Southwestern din pala, nag-ano sila. Nagsa-celebrate. Okay, time to go. So, yan ang haba ng pila ng mga cars na nagsa-celebrate graduation, college dito sa Southwestern. There you go. Okay, nandito na ako sa Veterans Thrift Stores. It's a good thing kasi tinutulungan ang yung mga nagdo-donate ng na ibaba. So, bubuksan mo lang yung trunk mo, then sila na magbababa. That's a good thing. I'll show you. So, ayan sabi,
Prepare, stay in your cars, open the truck and we will assist you. And then, ayun. Ayun sa harapan doon sila. Sila na nagbababa. That's a good thing. At least, may katulong. Hindi na ako bababa. Sila na lang magbubuhat. Kiddogs, magtatanim tayo today. Itatanim ko na tong bell pepper. Ayan, ang dami niya na. This one is tomato. Ito, sile. And this one, sile too. This one, wala pa. Kakalagay ko lang ito kahapon na cherry tomatoes. And then this one, yung rosemary, meron na siyang mga ugat-ugat. So, pwede na siyang i-transfer. And then, ito, sasama ko siya sa lupa. I-grind ko siya. And pati itong mga coffee grounds, sasama ko sa lupa para may nutrition and then magamit din yung mga cups nito. Dito ko siya itatanim. Yung mga bell peppers. Dito ko siya ilalagay. I-ground ko muna tong eggshells. Dito, lalagay natin dito. Nakatapos na ako ng bell peppers. This one is bell peppers. Yan na lang. And then, ito madami nilagay ko. Iiwan ko to dito sa loob ng bahay. We'll see kung ano mangyayari. And then this one, bibigay ko sa hipag ko. At kung sino man may gusto. And then, next step, ito namang chili, sile. Yung dalawang to. Hindi ko matandaan kung siling labuyo eh. Basta isa dyan, siling labuyo, and then isa yung hindi naman banana peppers eh, basta. And then this one, yung ang pangalan nito tomato. Gagawin ko naman yan. And then rosemary. Okay. Ito na yung mga bell peppers, sile, and this is the tomatoes. And yan na siya. And then bell peppers, this one, and rosemaries. And yung isa. Sayang kasi ang dami. So, nilagay ko na lang muna ganyan. Let's wait kung anong mangyayari. Mabilis tumubo yan eh, yung kamatis. So, ayan na siya. And then, may natira pang rosemary. Hahanap pa ako ng lalagyan sa labas. Tayo! Pansit Malabon. Made by Truly Yours. So, meron lang ako ditong konting scallion. And then, kung gusto mo ng medyo maalat, or dagdagan mo ng konting salt. And then, yung husband ko mahilig sa white pepper. And this is a regular pepper. And of course, sa kanya, Pepsi. Sa akin, cold green tea. Let's eat! Okay, dumating na yung order ko sa Walmart. Umorder ako ng bread flour kasi walang mabilihan sa store nila. Pero sa online store nila meron. So, dumating na siya. In-order ko siya nung makalawa ata. So, ito na siya. Tsaka, umorder din pala ako ng toothbrush ni Francis. Extra toothbrush. There! So, 6 na bags na bread flour. Wala talaga mabili sa store nila. So, ayan na siya. Ay! Ay, makuha. Yay!
cream. Tagal kitang hinanap. Bread flour. Simula nung nagka-COVID hirap na humanap ng mga ingredients. Then, yung toothbrush ni Francis. Yan, itatry ko yan. Kasi yung, sabi ng friend ko, maganda raw sa bata yung umiikot. Kasi yung toothbrush niya yung nagbabibrate. So, this time, para mawala ng tuluyan ng kanyang tartar. We're here at Home Depot. Nagtitingin lang kami ng mga appliances. So, tinry ko tong bagong Samsung. Yung meron silang monitor. So, I type in my YouTube channel. Andyan siya. Let me see. Ayan naman, oh. So, let's try this. Kung magpe-play. May play? Pwede ba mag-play? Hello mga mare! Welcome back sa aking channel. Nandito tayo ngayon para i-test ang L'Oreal. Ayan. This is nice. O, diba? Hindi naman siya ganun. Malabo. Malabo lang. Pero yung sound, Nagkaroon ako ng bulutok. Sabi dito, browse, waterproof, no smudge, no transfer. this is nice. Ito na lang kaya ang bilhin. I like it. Tingnan ko yung ibang channel. Diba? Ay, ano lahat siya lumalabas. Malinaw naman eh. This is so cute. So, hinaan lang natin, nakakahiya eh. Up, mabagal ang internet niya. Come on, play. Okay, let's go back. Ah, bumagal na siya. Bagay, mabagal ang internet dito sa ano. Anyway, nakakatuwa. So, this one is a French door. Hindi ko gusto ang French door. Counter depth ba to? No, it's not. Ang daming tao sa Home Depot. Ang haba ng pila. Hanggang dun sa kabilang side. Maraming tao sa Home Depot. Bakit kaya maraming tao? Mga tao gusto nang mag-gardening, magpalit ng appliances. Ano pa ba? Mga binibili nila. Ang dami. Ngayon ko lang nakita na ganyan kadami sa Home Depot. Yun na mga mare. Ramen tayo for tonight. Dinner for tonight is ramen. Kain na po. Hello, Lizard. Huwag kang papasok sa loob Diyan ka lang. Pag nakita yan ni Max, tatahulan niya.